It's feeling hot gihapon da sa atong episode karong adlaw. Sama sa kahat nako. Dili, hot as in ayoko sa mukha kay init akong ulo ron. Chillax jaw. Pabugnaw lang sa ta kay mag-water adventure ta dinhi sa Bagatang Cebu. Let's go! Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumog bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 Laag Lokal. Ikaw ako manlaaga. La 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 Laag Lokal. Ubantado nga sa kalambuan. Whoa! Mga Laag Buddies, magpadayon ang atong summer getaway diri sa southern part of Cebu. Asa man ta karon, Gerald ug Jow! Muna ko Here in home place? Yes! Nag-meet and greet siya sa mga family member, guys. Tungod din sa wish ko lang, magkita na sila pagbalik sa inyo pamilya. Reunion ito na mo din sa lungsod sa Oslob! Right! It's a beautiful town of Oslob. Hindi ko kung asa lang mo sa Oslob. Wala. Asa man. Asa. Of course, because they were driving. There are a lot of accounts, Manggoy. But one of the stories na ginoy nila, there were a couple na nagpahuway lang sa kahoy, unya, nasa lagi kaon, kanang saging na ilang dito slope sa kanang suka o dili suka, asin. O niya, doon ay duwa ka guardian civil na nidoon kanina. Kaya nangutangan sila kung sa'y pangalan sa lugar. Eh, syempre, in Spanish, ay guardian civil din, di ba? So, wakasabot ang couple kung sa'y pasabot sa guardian civil. He was asking about the place, pero nagtuo ang couple na ask regarding kung sa'y nagituhan, right? And they answered to slow. Nag-to-slow. So, eventually, over the years, kaya mo siyang to-slow. Very good, you si Kuya Kim, research pa rin mga, Alam niyo ba? May gani ako nag-brown. walang nag-terno. Anyway, mga Laag Buddies, lagi kayo nag-atuan dali sa Oslo. What to look forward mo din eh? Well, the place itself, and of course, the people, the beautiful people. Shout out to Miss Maylin Lunday. Welcome nato dali sa Oslo. Wow. Yeah, wow! Shout out to Miss Maylin! Woo! Grabe na down niya, more energy ka eh! Ilang oras itong biyahe? 3 hours! More than 3 hours, kailangan ka mga 7. Hindi ka matag mga stops ko with our Laag Buddies. Anyway, mag-energize sa Denise sa Bohol? Ano Bohol? Sa Oslo! Bohol, nag-advance mas akong Bohol episode. Balik din sa Laag Lokal! Oslob is about 170 kilometers away from the city of Cebu. When you hear about Oslob, you can't help but think of whale sharks or butanding. Unsa to jaw? Ayaw ka hurt, Jude. He was only referring to the real whale sharks nga nakatabang aron mas mailang uslob sa mga turista. But Oslob is more than just the whale sharks. Clearly, it shows nga Oslob is a gift of nature. Bisan kilid sa highway, makita na nimo nga mga may ang dagat. Lami na kaayo'y ambak. Not now, Gerald. Kinaatay adtuan nga perfect sa mga sama nimo nga hilig maligo. Let's go to Tumalog Falls. Going there will take you some minutes from the main road. We go uphill pero sulit man sa pag-abot dito. We're here already. We're going to Tumalog. Magkukumute rame kay, of course, di pa igong sakyanan. Sige lang, exercise lang ta. Hi, Jude! Uy, nalagyan na sa agder eh. Asa mo na sa La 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 la. Happy Fiesta! Where's Gerald? Kamusta naman? I so like the weather because it's init. Plastic. If you are driving a vehicle with you, park lang sa ilang designated area. And you can walk going to the entrance o mamahimosab ka nga musakay og motorsiklo, which pave way for livelihood to flourish among these habal-habal drivers. Very legit sila tan-awon because organized ang ilang sistema. Dugay na ka naghabal, kuya? Kaya sir, 12 years na. Ay, 12 years na? Okay. Dagan yun mga turista dire everyday? Kada, sir. So, dagan ka pa mo kita. Dito ikaw rin sir, nakapalit
Unsa man mao na gid ang imong main gid nga panginabuhian kuya. Margin sir, kay may makaya sir na. Oo. Kuya. It won't take long, and you will finally arrive here sa ilang reception area. The LGU takes care of this destination. Busa, adunay 50 pesos ng entrance fee for visitors and 20 pesos alang sa mga taga-Oslob. Wait muna ha, bayad sa amin sa entrance. Gamay antos na lang. Hep hep, here it is, the pride of Oslob, Tumalog Falls. Described as a curtain waterfall, the Tumalog Falls is approximately a 100-meter high natural wonder. Its drizzling cold water running down the main swimming area adds to the aesthetics. Jude, na naman kita dali sa Tumalog Falls. Wow. What can you say? First reaction yun. Ako, Jow, ikaw, marok magkakay, gamotor mga from the skina. Paingon din sa falls ako kay LaagLokal. Wow, I'm so proud of you. Under the heat of the sun. Yeah, kako jud kay stressful jud kayo. Pero inikita nimo sa falls. Wow, maka-relax gid siya. Kasi na-relax ko, guys. Kami awa pa minaligo pero ma-feel na nimo kabugnaw bitaw sa tubig dire. Unya, nanti ko kay limpyo kay sa tanawon na maintain jud nila ang tourist attraction dire sa Oslob. So very good, approve. Gani Joe, sagol-sagol nga mga turista ang ato nakita na ay from Europe, from US na yung mga Asians. Wow, mura day chapsul. Yeah. And then, ato bisita ka nun. Hala, asa di ay si Gerald? Hi mga lagan! I'm here in Tumalog Falls. This is actually my first time nga nakani and I'm just so happy kay grabe! Refreshing kayo ang tubig mga lagan! Bugnaw kayo! If you want a place, especially this summer, nga gusto mo magpabugnaw, mag-relax together with your family, friends, o kinsa ka na mga loved ones, come here na dahil sa Tumalog. The distance from the main road to here is worth kayo. So, come over, come! Soon with me guys! Murag bugnaw diha, Gerald. Pero dili gid ko maligo eh. Di lagi ko. Di ko ba? Ayaw ko pugsa. Jude, ipatrend natong swimming while nag-long sleeves ha? That's what we call formal swimming. But seriously, did you know nga adunay portion di ay nga lawom gyud liguan? Meaning, dili child-friendly. But because of Typhoon Odette, nausab ang landscape sa dapit. Ay, sir, okay kaayo. Okay, sir. Ang mga taga-Oslob nga kuan gitagaan og trabaho. Nalipay gyud kay mga nibalik na okay na diri sa mayor. Nagkadaghan na sa mga turista ng Arino. Daghan sir, sobra pa. Bisa ng mga langyaw. Oo, sir. All over around the world na sir. Sila makatanaw sila aning among waterfall. Wow, amazing! May uban pag mga foreigners na dila sila maka-expect na inani ka dagang tawo. Ani kanindot Kanindot. Kaya among naobserbaran nga limpyo dit kayang tubig dire. Oh, limpyo na sir kay limpyo na nasa dito sa bawo sa iyang tubog nga mismo sa babaw. Dito na siya sa kay. Kada third week of the month ang siya kuan. General cleaning. So sirado gyud dire Every Wednesday. every Wednesday, third Wednesday. They did recover from the wrath of Odette, and more tourists are including this place in their itinerary. Abli kini alas 6 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon. But they close every third Wednesday of the month kay ilang limpyuhan ng dapit. In short, general cleaning. Definitely, you have a beautiful place and an unforgettable experience. Surely, there are so many reasons to come back here. For a silent town like Oslob, this kind of destination is music to our ears.